Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Tanghali Pilipinas. 18 araw matapos po tayo madali ng moderate to severe COVID, nakabalik na po tayo dito po sa ating tahanan sa New Executive Building sa Malacanang. Unang-una, binabati ko po ang lahat ng Happy Earth Day ngayong April 22. Ito ay isang espesyal na araw para ipailala ang kahalagahan na alagaan at protektahan ang inang kalikasan para sa susunod na henerasyon. Ang Pilipinas ay isa sa most vulnerable na bansa sa epekto ng climate change dahil dito ang issue ng climate change ay relevant sa Pilipinas. Sa panahon ng pandemya, makakatulong ang lahat kahit sa munting paraan tulad ng pagtatapon ng wasto ng pinagamitan na face mask at face shields. Gawin natin ito at ituro sa ating mga bata. Patuloy rin nating ipinopromote ang active transport. Kaugnay nito, isang magandang balita, no? Inilunsad ang isang matagumpay na public-private partnership kahapon. Ito ang DOTR SM Bike Manual para i-promote ang active transportation, road safety, courtesy, and etiquette para sa mga nagbibisikleta, driver at pedestrians. Higit 140,000 na mga manual ang pinamigay sa buong bansa. Available din po ito for download sa social media pages ng DOTR at ng SM. Ayon sa DOTR, mayroon ng 296 kilometers bike lanes na may pavement marking, bollards, curbs at solar studs ang natapos ng pamahalaan. Ang target natin ay makapagtapos ng 535 kilometers of bike lanes bago matapos ang taon. Happy Earth Day to everyone. Muling humarap po si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa taong bayan para sa kanyang Talk to the People address. Pinatawag ng Pangulo ang mga health experts para sa kanilang opinyon tungkol sa kahilingan ng DOLE Secretary Silvestre Rebello na paikliin ang araw ng quarantine ng mga overseas Filipino workers sa mga hotel at isolation facilities. Matapos marinig ang health experts, sinabi ng Presidente na hindi siya handa na payagan ng mas maaga na quarantine at testing protocols para sa mga overseas Filipino workers. Pero wala pa pong pinal na desisyon sa bagay na ito dahil pag-uusapan pa ito po sa pagpupulong ng ating IATF. Parating mamaya naman pong hapon, 5:55 p.m. sa NEA ang 500,000 Sinovac vaccines mula China. Mamaya makakasama natin ang ating Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez para magbigay ng detalye ukol dito. COVID-19 updates naman po tayo. Makikita po natin dito sa infographic sa daily new confirmed COVID-19 cases per million kung nasaan ang Pilipinas. Ang Pilipinas po ay green. Makikita po nyo na bagamat talagang tumaas ang kaso sa Pilipinas, kung ikukumpira po sa daigdig, medyo mababa pa naman po tayo. No? Ang nakikita po natin ngayon na ang pinakamatataas na mga bilang ay Turkey, France, Brazil, Germany, Italy, Canada, United States, India at Spain. Number 26 po ang Pilipinas pagdating sa total cases, 962,307. Number 20 po tayo sa active cases. Ito po ay bumaba from number 18. No? Sa cases per 1 million population, tayo po ay 133. At ang case fatality rate po natin ay nananatiling 1.7%, number 90 sa buong daigdig. Meron po tayo ngayong 9,227 na mga bagong kaso ayon sa April 21, 2021 datos ng DOH. Patuloy ang pagtaas ng mga gumagaling. Nasa 19,699 ang gumaling ngayon. Sa kabuuan ay nasa 829,608 ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot nating binabalita na nasa 16,265 ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami sa inyo. Okay, puno ba ho ang ating mga ospital sa NCR? Well, makikita niyo po na ang ating ICU beds sa NCR
ay 82% utilized. Bahagyang bumaba po ito, no, dahil ito ay dati ay 86%. Ang isolation beds po natin, 61% utilized. Ang ward beds natin, 70% utilized. Ang ventilators ay 60% utilized. Sa buong Pilipinas, ang ating mga ICU beds ay 65% utilized, isolation beds 49% utilized, ward beds 55% utilized, ang ventilators ay 45% utilized. Naka-flash po sa inyong screen ang COVID-19 hotline numbers sa Metro Manila na maaari ninyong tawagan. Now, kasama po dito ang 1555. At kasama rin din po dito yung 0915-777-777. In accordance to the rules and regulations set by the Data Privacy Act. Denial po We natin only itong collect the necessary 1555 personal information to at ito fulfill pong the purpose maririnig of your ninyo. call. Tapos For meron details, pong mga visit www.doh.gov.ph. meron po kayong mga pipinduting na mga numero para sa serbisyo na kinakailangan ninyo. Pero yun po, denial ko lang. Dati-rati po, mahirap talagang tawagan. Pero nung nasa ospital po ako, isa po ang ginawa ko, nakipag-ugnayan kay Chairman Abalos at sa DOH. So yung habang nasa ospital po ako, nadagdagan po ng 100 na call center operators ang ating One Hospital Command Center. 50 po ay babayaran ng MMDA at 50 ang karagdagan ay babayaran po ng DOH. So gumagana na po, nakokontak po ang mga hotlines ng One Hospital Command Center. Ang aking advice po sa inyo, talagang i-dial nyo po ang ating mga hotlines ng One Hospital Command Center nang sa ganun po, hindi na kayong pupunta from one hospital to another para malaman lang kung saan kayo po pwede magpa-confine. Panghuli, nakikiramay po kami sa pamilya, katrabaho, kasamahan sa pagkamatay ni former DILG Undersecretary and Special Envoy of the President to Malaysia, Attorney Wencelito Wency Andanar, ama po ni PCOO Secretary Martin Andanar. May God warmly embrace Mr. Wency Andanar as he welcomes him to his eternal kingdom in heaven. Rest in peace, our thoughts and prayers to the family. Matalik po nating kaibigan si Yusek Wency. Nakikiramay po kami sa buong pamilya na Andanar. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama natin po ngayon ang ating NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez at ang ating NTF Deputy Chief Implementer at Testing SAR Vince Dizon. Unahin po natin muna si Sec Galvez. Sec Galvez, inanunsyo na po kahapon ni Customs Commissioner Guerrero na pre-cleared na raw po ang pagdating ng 500,000 Sinovac mamayang 5:55 p.m. Ano pa po ang mga detalye pagdating po nitong ating pangalawang delivery ng Sinovac at ilan pa po ang inaasahan nating Sinovac para sa buwan na ito? The floor is yours, Secretary Carlito Galvez. Wala po tayong audio. Sec Galvez, wala pong audio. Oops. Sa ngalan po ng lahat na bumubuo ng National Task Force Against COVID-19 at ang Vaccine Cluster, isang magandang araw po sa ating lahat na tagapanood at tagapakinig. Sa ngayon po, bibigyan po natin po kayo ng updates sa ating COVID-19 at saka po yung tinatawag natin ng updates sa mga delivery sa ating pong mga delivery ng vaccine po ngayon. Patuloy po ang pa-effecting pamahalang nasyonal ang COVID-19 response and mitigation efforts bilang preparasyon sa ating bansa na sinatawag nating long haul. Patuloy po ang pag-ikot po namin sa ibang mga NCR mayors at kami po nila Sec Pins at Secretary Villar ay talagang amin pong pinaikting ang pagpapalakas ng ating ICU at saka ating mga beds, additional beds for severe and critical cases. Kaya po ang po natin yung enabling the pandemic functions. Ito po ang po natin na pinapatikin po natin yung ating prevent, find, trace, test, isolation and treat and recovery efforts. Kasama rin po dito ang ating tinatawag na yung building resiliency na patuloy natin binibuild ng mga ICU hospitals para sa moderate at saka sa severe and also yung TTMF isolation facilities. And then also we are building up our manpower reserve.
Sa ngayon po, marami po nagtatanong, paano po na po ang ating tinatawag nating total budget para sa ating vaccine. At inuulit po natin na ang ating vaccine ay ating pong budget ay 82.5 billion. Kasama po rito yung tinatawag nating multilateral loans na 58.4 billion at saka yung assumed saving na 11.6 billion. With a total of 70 billion plus yung DOH budget na 2.5 billion at saka yung bayanihan 2 funds na 10 billion. Ito na po ang mga update ng procurement and finance natin sa status ng mga katawag natin sa financing. Sa World Bank po, na amount na 24.3 billion ay fully signed na po noong last March 19. At sa Asian Development Bank po sa 19.5, fully signed na rin po noong March 19. And also yung Asian Infrastructure Investment Bank na 14.6 ay fully signed na rin po noong March 26 na total 58.4 billion. At na-deliver na po yung tawag natin na Sinovac, nakapag-deliver na po noong April 11 ng 500,000 at ngayon pong hapon na 5:55 ay darating din po yung 500,000 na Sinovac. Sa April 25, ito naman po darating po yung tinatawag nating pilot na vaccine na galing sa Gamaleya ngayong Sunday. Ito po yung 15,000. Ito first dose po ito. First dose po ito na 15,000. And then sa April 29, darating din po yung another delivery ng 500,000 na Sinovac and more or less meron din sa end of this month, meron tayong 480 na Gamaleya Sputnik na darating. And hopefully yung ating COVAX facility ay makapag-deliver din ng 195,000 na Pfizer. Sa month po na May, matatagdagan po tayo na more or less 4 million doses. 2 million po sa Sinovac at 2 million din sa Gamaleya. And hopefully, yung Moderna makapag-deliver na po ng kanilang first tranche, 194,000. So June po, medyo angat po tayo ng 7 to 8 million. Meron po tayong 4.5 million since Sinovac, another 2 million ng Gamaleya, and more or less 1.3 million sa first tranche ng private sector procurement natin as AstraZeneca. And possible din po na magkaroon tayo ng delivery na more or less 2.4 million for Pfizer at saka more or less 4 million sa AstraZeneca. Sa ngayon po, ito po ang status ng ating vaccine rollout. Meron na po tayong total na 1.6 million na vaccine administered at saka meron na po tayong 1,397,628 Filipinos na already vaccinated. Ang ating pong healthcare workers, meron na po tayong 1 million na na-vaccinate na po sa ating A1 healthcare workers at meron na pong 214,776 na fully protected na po sa second dose. Sa ating mga seniors, meron po tayong 184,286 na nabakunahan na po at sa ating mga merong comorbidities, meron po tayong 210,882. At sa ating po ngayon, medyo na ano po tayo ngayon, number 4 pa rin po tayo. At ang ating pong standing ay nauna po ang Indonesia, Singapore, and Myanmar. Ang Philippines po ay pang number 4 sa ASEAN. Number 42nd po tayo out of 188 countries at rank 15 out of 47 countries sa Asia. Nakikita po natin na baka po tayo mangat ulit po sa number 3 o number 2 pagka once na po nagkaroon tayo ng malaking volume dito po sa lalo-lalo na po sa month ng May at saka June po. Yun lang po ang aking pong over to you, Sir Spokes. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Carlito Galvez. Kasama rin po natin ang NTF Deputy Chief Implementer at Testing SAR, Secretary Vince Dizon. Sec Vince, kamusta na po ang ating testing? The floor is yours, Secretary Vince Dizon. Maraming salamat po, Spokes. May clean update lang po sa ating mga kababayan. Papakita ko lang po ang pag-angat ng ating actual tests. Kung ikukumpira natin nung bago mag-surge at ngayong nagsa-surge tayo at makikita po natin, talagang pinipilit po natin pataasin ang ating test na ginagawa. Kung mapapansin po natin nung buwan ng Pebrero bago mag-surge, nakaka-average po tayo ng mahigit 30,000 per day. Pero ngayon po, nung nag-surge tayo, simula nung nag-surge tayo, lampas 50,000 at nag-peak po tayo ng 66,000 itong nakaraang linggo. So pinipilit talaga po natin, no, kahit na po
medyo nahihirapan ang iba nating mga laboratorio, lalo na sa NCR Plus, dahil marami po sa kanilang mga personnel ay nagkakasakit din, nagkaka-COVID. Pero talaga pong sa tulong ng ating mga laboratories at sa tulong ng Department of Health at ng ating mga local government units, kaya talagang pinipilit po natin itaas ng itaas. At nakita po natin mula an average of about 30 plus thousand, ngayon po ang average na po natin ay lampas 55,000 at nagpipeak na po tayo ng above 60,000 per day. Dinagdag din po natin yung ating mga antigen test. As of today, halos 200,000 po na antigen test ang ating na-deploy sa NCR, sa Pampanga, sa Bulacan, sa Cavite, Laguna, Rizal at Batangas. At ito po ay maghihintay na lang po tayo ng update sa ating DOH sa pag-report nila nung paggamit ng ating mga antigen test. Maraming salamat po, Spokes. Maraming salamat, Sec Vince. So, clarify ko lang, yung antigen po nagagamit na ba ho ngayon? At paano po siya marireport? Opo, ito po ay nagagamit na at ito po ay report na po ng ating mga CESU, ng mga City Epidemiological Surveillance Units sa iba't ibang LGU at ng ating mga iba't ibang ospital. Pero uulitin ko po, itong mga antigen test na to ay ginagamit natin dito lang sa NCR Plus at ang ginagamit po natin para dito ay mag-test lamang ng mga symptomatic, yung mga close contact ng mga symptomatic at close contact ng mga nagpo-positibo sa COVID-19. Okay, maraming salamat, Sec Vince Dizon. So pumunta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque, go ahead please. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Galvez, and Secretary Dizon. Question from Caroline Bonkin of CNN for Secretary Galvez. On an average gaano daw po karami ang nababakunahan daily nitong nagdaang linggo at ilan daw po yung ine-expect na daily average pagdating naman ng karagdagang bakuna? Nakikita po natin sa ngayon, nag-average po tayo ng mga more or less 50 to 60 and even 70 a day. Sa ngayon po, medyo limitado po kasi ang ating vaccine. Pero nagkaroon po kami ng simulation ng private sector na pagka dito na po ang vaccine this coming June, magkakaroon po tayo ng average na dito pa lang sa NCR na 120,000. Pero dapat kailangan meron tayong bastante na 3.3 million na vaccine per month. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Roque. Yes, kay Mela Las Moras tayo please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Secretary Galvez at kay Secretary Dizon. Una lang po sa vaccines, may I ask po maybe to Secretary Galvez, kailan po kaya ibibigay itong 500,000 doses ng Sinovac vaccines na darating? Meron na po kaming distribution at karamihan dito, more or less 100,000 po pupunta sa Metro Manila. Matatapos po ito within 2 to 3 days ang deployment. At inaasahan po natin na yung administration nito is within 1 week matatapos po kagad. Opo. And Secretary Galvez, follow-up lang din po. Secretary Roque, pwede rin po sumagot. I understand paigting yung ating vaccination program, yung supply natin na dadagdagan na. Pero when it comes to the effects po, kailan kaya natin mararamdaman yung pagbaba ng COVID-19 cases nang dahil naman sa vaccination program po? Nakikita natin pagkawas na nabakunahan natin majority ng mga affected na tinatawag nating highly urbanized cities like Metro Manila. Pagka nakuha natin yan, nakikita natin na siguro by October or November nakikita natin yung epekto niya talaga na talagang pababa talaga yung kaso niya. Pero sa ngayon, ang ginagawa po natin, ginagamit pa rin natin talaga yung minimum health standard at saka yung tinatawag natin na talagang implementation ng tinatawag natin yung quarantine natin, controls. Well, Mela, siguro karagdagan. Doon sa karanasan po ng Israel at saka ng UK, makikita talaga natin na bababa ang mga kaso pag nabakunahan na talaga yung karamihan ng mga mamamayan. At ang strategy naman natin, as gaya nga sabi ni Secretary Galvez, archipelago naman tayo, unahin natin yung mga matataas na lugar gaya ng Metro Manila Plus. So asahan po natin na habang dumami ang bakuna ay at maraming nababakunahan, bababa po yung ating mga nahahawa ng COVID-19. Pero syempre po, yung mga nabakunahan, paalala po muli,
kinakailangan, mask, hugas, iwas pa rin po, karagdagang protection lang ang bakuna. Hindi po yan substitute sa minimum health standards. Opo. And panghuli na lamang po for Secretary Roque, kasi sa ngayon po may mga ospital pa rin nahihirapan dahil nga sa COVID surge. Sir, may chance po kaya na ma-extend pa yung MECQ? And sa panig po ng pamahalaan, paano pa kaya mapaiigting? Ano pa yung kulang o ano pa yung dapat natin gawin para talagang mapababa yung COVID cases po? Well, kahit pa paano nakikita naman natin na bumababa, no? Hindi na tayo nagte-10,000 ngayon, pero syempre hindi tayo satisfied dyan, no? At tignan muna natin na hanggang matapos itong 2-week MECQ, no? Kung gaano talaga bababa ang mga kaso. Sa ngayon po, I think premature na mag-speculate kung ano magiging classification natin. Ang importante po palagi, tignan yung daily attack rate, 2-week average attack rate, at saka yung healthcare utilization rate. Makikita natin, ang problema natin ngayon po talaga sa healthcare utilization ay medyo mataas talaga ang utilization natin sa ICU. Pero kung titignan niyo yung isolation beds, yung ating mga TTMF, yan naman po ay sapat-sapat, no? So ginagawan po ng paraan ng gobyerno ngayon na maparami yung ating mga ICU beds, at siguro si Sec Vince, ilan yung naging additional commitment ng private sector na ICU beds? Kasi ito po talaga ang problema natin, no? Yung kinakailangan pa natin na mas maraming ICU beds, no? Pero yung commitment, Sec Vince, na magbabayad ng 60% na pagkakautang ang PhilHealth, ilan po naging commitment ng mga public and private hospitals na idadagdag na ICU beds? Dahil yan po yung ating critical ngayon. Secretary Vince Dizon. Salamat po, Spokes. Unang-una po, kanina pong mga ISGs, nagkaroon po ng meeting ang mga iba't ibang public and private hospitals kasama ng PhilHealth. Finacilitate po namin yung meeting ni Yusek Bongbega, ang ating treatment czar. At maganda po ang naging usapan. Marami na pong mga ospital ang nababayaran. Meron pong mga iba na nag-clarify lang po ng mga requirements. Pero nagpapasalamat po tayo sa PhilHealth na yung pong utos ng ating mahal na Pangulo ay kanilang sinunod para po nga magkaroon na ng konting assistance ang ating mga ospital, lalong-lalo na ngayong panahon na ito. Nag-commit din po ang ating mga ospital ng 176 ICU beds dito sa NCR Plus at mahigit 1,000 ward beds sa kanya-kanyang mga ospital. Pero hindi po nagtatapos doon, Spokes Harry. Nag-commit naman po ang ating DOH na tulungan ang ating mga ospital para sa kanilang dagdag na personnel. Dahil alam naman po, marami din po sa ating mga healthcare workers ang nagkakasakit at napapagod, kaya po kailangan nating tulungan ang ating mga ospital. Tutulong din po ang ating Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine National Police, ang ating Bureau of Fire Protection, at ang ating Philippine Coast Guard. Spokes, meron din pong mga tinatayo ngayon, no? Ipapahabol ko na rin po dahil napaka-importante din po nito. Ang Philippine Red Cross po sa pamumuno ni Senator Richard Gordon ay magbubukas na po ng mga isolation facilities na kanyang spearhead at ginawa sa tulong din ng ating MMDA at ng ating local government units. Ang isolation facility po sa UP, Diliman, sa Ateneo de Manila, sa Quezon City, at sa De La Salle University sa Maynila ay bukas na at magtatayo pa po ng marami pang mga isolation facilities sa iba't ibang pribado at pampublikong eskwelahan. And meron din pong mga tent facilities na idadagdag sa ating mga government hospitals. Magbubukas na rin po ang tent facility ng Philippine Red Cross sa Lung Center of the Philippines, sa National Kidney Institute, at pati na rin po sa iba pang mga ospital sa Metro Manila, both mga tertiary hospitals ng DOH at mga LGU hospitals. Kaya po, nagpapasalamat po tayo sa Philippine Red Cross kay Senator Richard Gordon. Sec Vince Dizon, ipa-flash ko sa screen muli yung ating healthcare utilization rate, no? At dito po sa NCR, ang nakasulat dito, ang ICU beds natin na 82% utilized
ay 700 total beds na ICU. So ang tanong ko po, itong 700, hindi pa po kasama dito yung additional beds na kinumit. Hindi pa po. Oo, so kung magkano po yung additional beds na kinumit na nila? Ang kinumit po nila ay 176 additional ICU beds. So it will become Ito po ay 876 total beds po, no? Opo. For ICU. Okay. So roughly po, bababa po siguro ang ating healthcare ICU utilization to roughly about 70+%. So tingin niyo po, makakamit po natin ito bago mag-Mayo kasi 70% magiging moderate lang po yung ating utilization rates para sa ICU beds, no? Which would probably po, no, justify lower classification. Pero kaya ba kung makamit yan ng beginning of May? Yung 176? Yun po ang ating target, Spokes, at nagpapasalamat tayo sa iba't ibang mga ospital natin kasama ng mga pribadong ospital sa kanilang commitment. Pero kailangan maintindihan din po ng ating mga kababayan na hindi naman po ganun kadali na gumawa ng isang ICU facility o ICU bed. Hindi lang po yan dagdag ng kama dahil kailangan po niya ng pinaka-importante ay yung dagdag po ng mga skilled healthcare workers sa ICU. Yan po ay pinagtutulong-tulungan ngayon ng gobyerno at ng pribadong sektor para makakuha tayo ng dagdag na personnel. At the same time, dahil din po sa tulong na binigay ng PhilHealth dahil sa ginawa ng ating mahal na Pangulo, ngayon po ay makakapag-purchase din ng mga kailangan equipment ng ating mga ospital para ma-convert yung mga existing bed nila into ICU beds. At ang target nga po natin ay bago ang Mayo, ma-activate na po ang mga kamang ito. So 876 beds, ICU beds by May. Maraming salamat, Sec Vince. Balik tayo kay Sec Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. From Joe Montemayor of Malaya para po kay Secretary Galvez. Yung unang question po niya, update sa delivery ng Sputnik B, nasagot na po ni Secretary. Pero ang follow-up po niya, will President Duterte receive the Russian vaccine? Pareho po sila ng tanong ni Sam Edenilla ng Business Mirror. Sa palagay ko po, yung po sa next na volume, yung mas malaki po yung 485,000 end of the month. At we will request po yung at least sila Senator Bongo at saka po si Presidente Duterte. Second question po niya, with the FDA EUA approved, how many vaccine is the Philippines buying and when will it be delivered? Sa Covaxin po, private sector po ang bumibili sa kanya. Considering natin sa atin po, nakaarangkada na po tayo sa 7 vaccines na ating portfolio. So sa Covaxin po, ang private sector po ang bibili po nun. For Secretary Roque, Palace comment daw po on the May 8th day of prayer for those who died of COVID and the Mass to be held at the Manila Cathedral. Suportado po natin yan, no? Bilang isang biktima ng COVID din po, no? Nagpapasalamat ako dun sa mga nagdasal para sa ating paggaling at iniingganyo ko po ang lahat na ipagdasal po natin lahat ng ating mga kababayan na meron pong sakit ng COVID-19. We support all prayer initiatives because we know that prayers can move mountains. For Secretary Dizon po, any comment on suggestions of medical experts to do away with COVID tests to save funds and use the savings to complete the 14-day quarantine? How much is the government spending for the OFW testing? Unang-una po, no, nagsabi na po ang ating Pangulo na hindi siya right now willing magkompromiso sa ating mga protocol sa mga incoming Filipinos or incoming arrivals sa Pilipinas. Kaya po ang recommendation po natin ay i-retain ang current na protocols, no, na nagre-require pa rin ng testing sa 6th day ng quarantine, no. Naniniwala po tayo dahil ito na rin po ang pakikisuyo na rin ng ating mga local government units na i-retain natin yon. No? So, tingin ko naman, mas maganda pa rin na mag-test at yung naman pong mga protocols natin ngayon ay nanggaling din sa ating mga technical advisors, sa ating mga experts. Kaya ang recommendation po namin ni Secretary Galvez at pati na rin ni Secretary Duque ay i-retain natin yung recurrent nating protocol sa arrival. Kaya pero i-review po natin yan regularly, no? Sa mga susunod na linggo at susunod na buwan.
How much is the government daw po spending for the OFW testing? Alam niyo po, kung roughly na lang, no? Kung ang dumarating na OFW natin ay umaabot ng 1,500 per day, no? Roughly at an average of about 3,000, per day yan, 4.5 million yan na budget ng gobyerno ng O1 na gagamit. Mabigat po siya, pero alam niyo, kailangan pa rin natin itong gawin para na rin ma-ensure natin na protektado ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas at protektado din ang ating mga mahal sa buhay ng ating mga OFWs. Dadagdagan ko lang, Yusek Roque, no, nasa akin yung mga datos, no. Ang problema talaga po is nung pinatagal natin yung quarantine ng ating mga OFW, syempre nadagdagan yung gastos ng OWA. Dati-rate 1 to 3 days lang po ang bayad nila sa hotel, na tag 3,000 a day, ngayon po nagiging 7 to 9 days. So ang natitirang balanse po as of April 16 na budget ng OWA para po sa quarantine hotel facilities, transportation, food and meal at cremation and funeral services ay 1.4 billion. At ang sabi po ng OWA, inaasahan nila na mauubos ito by mid-May. Ang sabi naman po ni Secretary Avisado, hahanapan ng pondo, no, dahil kinakailangan nito. No? Pero ang additional na pondo na kinakailangan po ng OWA dahil nga po dito sa mas matagal na quarantine ay tumaas po ng 10,626,370 para lang po sa quarantine hotel facilities. At ngayon po, ang kinakailangan ng OWA na pupondohan ng ating gobyerno ay 9,884. So ito lang po yung konteksto ng pag-uusap kahapon. No? Pero ang sabi naman ni Sec Wendell, kung talagang kinakailangan gastusan yan, hahanapan at hahanapan po yan ng pondo. Thank you, Secretary Roque. Punta naman tayo kay Trish Terada of CNN Philippines, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Dizon, and to Secretary Galvez. Sir, first question would be on yung community pantries lang po, no? What does the Malacanang think or make of the statements of the NTF-LCAC, including that of General Parlade, when the palace already made it clear na sinusuportahan niyo po yung community pantries? And related question po ni Maricel Halili of TV5, should Parlade be reprimanded after he compared the community pantry to Satan's apple? Well, alam niyo po, hindi nagbabagong panindigan ng ating presidente. Lahat po na makakatulong sa ating mga mahihirap sa panahon ng pandemya, welcome po yan. At ang atin po, bayanihan, hindi bangayan. We think, and I will repeat it, na itong mga community pantries represents the best of the Filipino in the worst of times. No? So kung meron pong ibang mga kinakailangan gawing katungkulan ng mga taga-LCAC, bahala po sila. Pero ang general policy po natin, we welcome these community pantries, lahat ng nakakatulong sa ating mga kababayan, at ito rin po naging posisyon ng DILG at ng PNP. We will leave it at that. Pero sir, with their statements, hindi po ba parang nagmukhang hindi align yung posisyon ng palasyo sa ginagawa nila, posisyon ng national government sa ginagawa po nila? At do you agree that their efforts are counterproductive? Kasi marami pong community pantries yung nagtumigil dahil natatakot sa ginagawa po nila. Yung mga ganitong bagay, sir, doesn't this merit a concrete instructions from the palace for them to stop whatever they're doing na nakakapag-sow ng fear sa mga taong to? Trish, I have spoken on behalf of the President. The DILG has spoken also through Secretary Anyo. The PNP has spoken. Siguro kung meron kayong mga tanong, direct it na to them, not to us. But we have spoken and we have made our position very clear. Sir, another question from Maricel Halili po. Some lawmakers po kasi said that NTF-LCAC should be defunded. Ano po yung tugon daw ng palasyo dun sa panawagan ng ilang senador na tanggalan ng pondo itong NTF-LCAC at ilaan na lang po dun sa COVID response yung pondo? Ang pagkakaalam ko po, yung pondo ng LCAC para po sa mga proyekto na magbibigay ng asenso at progreso sa mga lugar na meron pang mga rebelde. So sa akin po, hindi naman po justified yan. No? Hayaan natin gawin nila ang katungkulan nila kung meron talaga silang opisyal na ginagawa dyan, pero ang pulisiya po ay malinaw. Sir, just one short question. Yung IATF meeting po, kailan po yun? At doon po tama, sir, mapa-finalize yung protocols. Will you be considering still yung alternatives na binigay ng experts natin last night, or are we sticking to the original protocols na meron po tayo ngayon? Mamayang 2:00 po ata ang meeting.
Pero hindi ko po alam kung nakasama na sa agenda dahil ito po linabas lang naman ni Secretary Bello itong linggong to. So for now, sir, status quo po tayo, no? Status quo po. At ang status quo nga is, kung kinakailangan hanapan ng pondo yan ni Secretary Wendell Avisado. Sir, just one question please for Secretary Galvez. Go ahead, please. Hi, good afternoon, Secretary Galvez. Sir, I'd just like to ask about the status of Pfizer vaccines because I saw in your presentation parang target arrival, hopefully April 2021 po yung unang batch. Tuloy na po kaya to, sir, this April? And if ever, paano po yung magiging distribution nito? Sa ngayon, ongoing pa rin ang finalization ng indemnity clause. And once na-finalize namin ngayong sunod na mga araw, ay may possibility po. Pero ang nakita po namin, considering that after designing, it will take some time, mga 4 weeks or 6 weeks before yung delivery. So ang nakita namin siguro mauusod to ng first week of May. Ang nakikita po natin is talagang yung ating negotiating team ay talagang halos araw-araw talagang pag-usap sa mga lawyers ng Pfizer. And hopefully, we can have this COVAX facility na meron tumalagay na mga 2.4 million na Pfizer na darating. At at the same time, we are negotiating bilaterally sa 25 to 40 million. All right. Thank you so much, Secretary Galvez. Thank you, Trish. Thank you, Sec Galvez. Back to you, Sec Roque, please. Yes, Secretary. Question from, wait lang po. Question from Danesca Panti of GMA News Online. The Philippines dropped 2 places from 138 to 140 in World Press Freedom Index po. Is this drop a reflection on the Duterte administration's policy on press freedom or otherwise? Similar question with Laila Salavera of Inquiry. Well, una-una, 2 position lang po yan. 2 positions lower. De minimis po yan. Wala masyadong ibig sabihin. Pangalawa po, sa buong ASEAN, pang-4 pa rin po tayo. No? We are ahead of Myanmar, Cambodia, Brunei, Singapore, Laos, and Vietnam. Pangatlo po, although ito ang pinakabababang ranking sa panahon ng Presidente Duterte, equivalent po ito sa pinakamataas na ranking nung panahon ni Presidente Noynoy Aquino. We see nothing wrong with it, pero of course, we dispute also the ranking because yung Reporters Without Borders considered as affronts to press freedom itong Rappler issue na alam naman natin na decision na ng SEC na hindi naman appointed ni Presidente Duterte at mga appointees ni Presidente Aquino pa, at saka itong ABS-CBN na alam naman natin na kinakailangan talaga ng prangkisa. So we also dispute that these 2 issues should not have led to the decline in our ranking. Second question po niya, the U.S. government warned its citizens against traveling to the Philippines because of our COVID-19 situation, that even fully vaccinated travelers may be at risk for getting and spreading COVID-19 variants. What does this action say about the efficiency or lack of the Philippine COVID-19 response? Wala pong ibig sabihin yan. Kasi po, sa totoo lang, dito sa Pilipinas, wala tayong pinapapasok na dayuhan, pati po mga Amerikano. So, naintindihan naman po natin yan. Habang patuloy pa ang pandemya, entitled naman po ang mga bansa na mag-warn sa kanilang mga nationals. Ulitin ko po, hanggang ngayon, hanggang Abril at 30 po, hindi pa tayo tumatanggap ng mga dayuhan dito sa Pilipinas. Opo. Third question niya, although nasagot niyo na rin po, pero ang tinatanong niya dito, will the palace, given that the President created NTF-ELCAC, ask Yusek Badoy of NTF-ELCAC to prove her accusations that community pantry organizer Patricia Noon is a member of the Communist Party seeking to overthrow the government? Ang aking responsibilidad ay magsalita po sa ngalan ng ating Presidente, nagsalita na po tayo. Bahala na po sila gumanap sa kanilang katungkulan. For Secretary Galvez, ano daw pong brand ng mga bakuna ang darating sa August to December? Halos lahat po, darating po ang mga bakuna. Sa ngayon po, ang bakuna po natin natatanggap, Sinovac, AstraZeneca po, at susunod po ang Gamaleya. Susunod po na tatanggapin po natin Moderna, Novavax, at itong Johnson & Johnson, and hopefully Pfizer po. So, 7 po yan, 7 brand po na portfolio po natin. Darating po yan ang main box sa August po. Thank you, Secretary. Yes, punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. Nabalita ko po na kailangan magdagdag ang mga ospital ng kanilang kapasidad.
sapagkat magbabayad na yung PhilHealth sa kanilang atraso sa mga pagamutan ito. Subalit sinabi rin ng mga may pagamutan na hindi ganun kadali na magkaroon ng pasilidad at ganun kadaling mag-recruit ng mga tauhan. Ano na po kaya ang pwedeng gawin? Dahil sa pinagmumulta sila, pagmumultahin sila, kung di sila makatugon according to the schedule. Baka po mauwi kasi sa pagmumulta na lang kaysa magtayo pa ng pasilidad at kumuha ng additional personnel. What's your say on this, Secretary? Well, sinong tinatanong mo? Ako o si Secretary Dizon? Sa inyo po muna, Secretary Harry. Okay, unang-una po, babalik ko kayo sa screen. No? Ang kinakailangan po talaga nating dagdagan ngayon, ICU beds. Mukhang hindi po critical ang ating isolation beds, ang ating ward beds, at saka ang mga TTMF. We have more than enough. Pero kinakailangan talaga damihan yung ICU beds. Kaya yung sinabi ni Secretary Dizon kanina na 176 additional, yan po ay crucial kung gusto nating magbaba ng quarantine classification at magbukas ng ekonomiya. Dahil kinakailangan mapaghandaan natin yung mga magkakasakit ng critical, no? At magkaroon ng ICU beds. Sa tingin ko po, that's not a tall order. At Melo, no? It is the hospitals that volunteered the additional 176. Hindi po natin yan inimpose. Yan po ay volunteer nila, assuming na magkakaroon nga sila ng additional na financial support from PhilHealth. Secretary Dizon, would you like to add? Opo, Sir Melo, maraming salamat po sa tanong. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po. Unang-una po, wala naman pong multa, no, na ini-impose tayo. Tama po yung sinabi ni Spokes na ito pong mga numerong na sabi natin kanina, ito po ay voluntaryong binigay ng ating mga pribado at pampublikong ospital sa pagdadagdag ng ICU beds at ng iba pang mga ward beds o regular COVID beds sa ating mga ospital. At hindi naman din po tayo humihinto sa ating pagtatayo. In fact, kung maalala niyo po, nung nakaraang lang Martes, nandun po si Secretary Galvez at si Secretary Berna Romulo sa Luneta at Secretary Lorenzana kasama ni Mayor Isko Moreno para mag-groundbreak ng isang napakalaking field hospital tulad po ng mga nakita natin sa ibang bansa tulad ng China. Sa Luneta mismo, no? Ito po ay maglalaman ng mahigit 300 mga kama, pati po mga moderate na kaso ng COVID, no, ay pwedeng ilagay doon. Tuloy-tuloy lang po yan, no? At tuloy-tuloy din po ang ginagawa ni Secretary Villar ng ating PWH na paggagawa ng mga iba't iba pang mga field hospitals tulad nung kakabukas lang nung ilang nakaraang linggo sa Quezon Institute sa Quezon City. So hindi po tayo tumitigil, Sir Mel. Ay, mabuti po kung gano'n. At dadagdag ko na rin na Melo, no, miski nagsimula pa lang po, nung ako actually nasa 6th floor ng PGH, napansin ko kasi yung kwarto ko, pwedeng 2 ICU yon. At napansin ko dun sa floor na meron na ngang 4 na regular rooms na ginawang ICU. So tinanong ko kay Dr. Gap Legaspi kung kakaya pa nilang ma-convert yung iba pang mga kwarto na mga 10 doon sa PGH into ICU, no? At sabi niya, pwede naman, no? So sinimulan na po natin yung proseso na tatanong sa iba't ibang mga government hospitals kung ilang ICU beds ang pwede nilang idagdag, no? You co-convert yung mga regular rooms at dadagdagan lang ng additional equipment. At we're hoping po to finalize the plans within a week time, no? Pero ngayon po, nasa proseso ng pagkonsulta sa PGH, sa Jose Reyes, sa Quirino, sa lahat mga DOH hospitals, sa Vicente Soto, at saka sa SPMC, no? At I will regularly update you on this initiative, no? So we are aiming to add, in addition to the 176 na volunteer na, additional 200 sana po, no? Pero this is at its early stage, nasa survey stage pa lang kung ilang regular rooms ang pwedeng ma-convert to ICU, pero talagang nakatutok po talaga tayo sa ICU beds ngayon dahil pag napalawag natin, naparami natin ang ICU beds, kaya po natin magbukas ng mas malaki pa ang ating ekonomiya. Mas mabuti po kung gano'n. Para po kay Secretary Galvez, magandang tanghali po, Secretary Galvez. Nabanggit po kasi ni Undersecretary Mark Dennis Hoven ng Department of Finance doon sa roundtable with Philippine Press Institute kahapon, kung saan pinadala niyo si Dr. Nina Gloriani, na ang gagawin na lamang dito ay yung scheduling ng delivery at managing ng supplies para magkaroon ng continuous feed stocks ng bakuna
mula ngayon hanggang sa pagtatapos ng vaccination program na sa pagtatapos ng December 31, 2021. Sa tingin po ba ninyo ay matutugunan natin itong timetable na ito? Matutugunan po natin kasi sa ngayon po kasama po natin ang private sector. Noong last Monday, nagkaroon po kami ng simulation. Kasama po natin ito yung mga magagaling ng mga supply chain ng Jollibee at saka ng iba-ibang mga kumpanya at ang mga hospital. At tinignan po namin yung simulations ng NCR Plus. At nakikita po natin na ang kailangan po ng NCR para makatugon po ng 120,000 a day, kailangan niya na meron tayong supply na 3.3 million. At nakita po natin, yun po ay matutugunan po natin sa month ng June. Kasi sa month ng June, meron na po tayong more or less mga 8 million kada buwan, and then mag-i-increase pa yun hanggang sa August. Magkakaroon tayo ng 15 to 20 million every month ng supply natin. So nakita namin na Sir Melo, po natin, sa simulation na ginawa namin, ilang pong vaccination center ang kailangan, ilang vaccine ang kailangan, at saka yung mga ancillary requirement na kailangan. Na-compute na po namin halos lahat yung sa NCR Plus. At nakita po namin na maganda po yung sa simulation. Doon makikita mo sa simulation, may mga mababagal tayo na mga tinatawag nating mga municipality at saka mga tinatawag na cities. Yun po ang titingnan po natin na i-calibrate natin para sunod-sunod po tayo. So nakita namin doon sa simulation na ginawa namin, sa rate na ginagawa nila ngayon na vaccination, makikita na, na yung iba matatapos ng October, yung iba matatapos ng first quarter ng 2021. So ngayon ang ginagawa po ng private sector natin, mga supply chain na expert, kinakausap na yung buong NCR at saka yung 6 na governor dito within the area of Region 4A at saka Region 4A at saka yung Region 3. So sa ngayon, ang gagawin natin, Melo, talagang tuloy-tuloy ang simulation natin at magpo-full blast tayo this coming June 1 when we will open yung ating vaccination sa A4 at saka sa A5. Opo. So wala kayong nakikita problema na kahit mayroong kakulangan ng bakuna sa world market, makakatugon pa rin tayo sa schedule? Ang nakita po natin, na-anticipate po kasi natin na Sir Melo, yung ibang countries, tatlong kanilang yung tatawag na portfolio. Ang ginawa natin, 7 portfolio ang ginawa po natin. Aside from there, ang ginawa natin, hindi natin pinount yung COVAX para at least meron tayong flexibility na 44 million na this year. So sa aming computation, nandun na yun yung tawag natin yung possible slippage ng ibang manufacturer. Kung hindi mag-deliver yung isa, meron pa tayong 6 na reserva. So ganun po ang ginawa po natin, ang pinaka-threshold po natin. Basta po ang isang buwan, hindi po tayo bababa ng 10 million at saka hanggang 15 million, hanggang 20 million, ay magiging maganda po at maayos po ang ating vaccination program. Kasi ang ating programa sa ating simulation, at least magkaroon po tayo ng 1 million to 3 million per week. Which is kaya po natin dahil kasi kinumpute na po natin na kung 5,000 ng vaccination na center po natin, kailangan natin makagawa ng 500,000 a day na vaccination. Okay. Maraming salamat po. Have a nice day. Thank you, Secretary Harry, Secretary Vince, at Secretary Galvez. Thank you, Melo. Thank you, Secretary Galvez. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, from Laila Salaveria of Inquirer, you have mentioned in the past that the President hasn't filed libel cases, but this is not the only way for the media to be harassed. What does the admin plan to do, if any, about findings of harassment and red tagging against journalists? Well, wala po akong alam na rined tag ang presidente. No? Ang presidente po, sa tagal niya sa politika, alam niya kung ano talaga ang papel ng media. No? So hinahayaan niyang gawin ng kanilang mga katungkulan. Ang mensahe lang sa media, no? Siyempre maraming mga maanghang na sinasabi labang kay presidente at paminsan-minsan sasagot mismo ang ating presidente, maanghang din. In the same way na hindi natin inaasahan maging balat sibuyas ang presidente, wag din balat sibuyas ang media kapag sumagot ang presidente. For Secretary Dizon, nasabi niyo na yung update about expansion of RT-PCR testing. Ang follow-up po niya, is there a higher daily target for RT-PCR tests? Yes, pinipilit nating umabot tayo ngayon ng mahigit 70,000 a day. No? Right now, ang peak natin ay umabot na ng 66,000, 67,000. No? So, pipilitin natin yan. No? Pero, kagaya nga ng sinabi natin, is dahil sa kahirapan ng pagkukonduct ng PCR, lalo na sa time ng dumadami ang kaso,
at nagkakasakit ang ating mga medtechs at ang ating mga laboratory personnel, ang ginawa po, ang rekomenda po ng ating mga eksperto ay mag-deploy po tayo ng antigen test sa NCR+. At yun po ay ginagawa na natin ngayon. DOH Undersecretary Vergere said the high positivity rate could mean that DOH was not testing enough. What is the NTF response to this? Yun nga po, no? Kaya po pinipilit nating magtaas pa, pero kailangan maintindihan din po no, na ang pagdami ng kaso ay hindi lang ang rason niyan ay dahil mataas ang positivity rate. No? Ang ibig sabihin ng po niyan is dahil sa dami ng kaso ng COVID-19, kailangan paigtingin natin ang lahat ng mga strategiya sa COVID response. At ang unang-unang pinaka-epektibong strategiya ay ang minimum health standards, ang pagsunod at pag-enforce ng minimum health standards at ang pagpapaigting natin ng ating detection, ng ating isolation at ng ating treatment. Na lahat naman po yan ay pinipilit nating paigtingin, lalong-lalo na ngayon na tumataas ang kaso. Thank you, Secretary Vince. Okay, maraming salamat. Punta naman tayo kay Joseph Morong, please. GMA News. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, short muna po sa inyo before I go to Secretary Dizon and Secretary Galvez. Sir, with regard to LCAP, would the President order itong sila General Parlade to refrain from issuing statements that are not aligned, in particular dito sa community pantries, that are not aligned with the palace position? Because there is a sentiment, I think, from the Senate, no? Si SP Soto says the program may be good, but we're having problems with the way certain officials are conducting themselves, so we may probably just replace the officials and retain the program. So question, sir, will the President order sila General Parlade to refrain from issuing particular statements? Well, siguro po kakausapin namin ni Secretary Anyo si Secretary Delfin Lorenzana, no? Because that's the proper chain of command po. No? I think General Parlade reports to Secretary Lorenzana, and hindi naman po sikreto na may mga pagkakataon na pinagsabihan na ni Secretary Lorenzana na mag-ingat-ingat ng kaunti si General Parlade sa kanyang mga deklarasyon. And the statement, sir, do you agree with yung mga previous statements nitong sila General Parlade, the palace, I mean? As far as the community pantries are concerned, malinaw po ang posisyon ng Presidente dyan, malinaw ang posisyon ng DILG, malinaw ang posisyon ng PNP. Let 1,000 community pantries bloom. Okay, sir, thank you. Can I go to Secretary Vince, please? Go ahead, please. Sir, good afternoon, sir. Sir, my question is, yung atin pong capacity in relation to the decision whether to extend or lift yung MECQ. You mentioned na ang particular concern natin, not so much the isolation and the quarantine facilities and the ward beds, but you did mention about the 1,000 ward beds. Sir, these are ward beds and isolation, yung 1,000 na yun? Hindi po. Ano po yun? Yung 1,000 po na yun ay COVID beds sa ospital, Joseph. Okay, so mga so regular ward, yung mga Yes. hindi delegado, sir. No? Regular COVID beds, yes. Okay, and then you mentioned, sir, yung 176 ng ICU will lower the capacity or the utilization rate to 70%. Tama po ba yun? At the very least sa May. Opo. Roughly po. Yung current na 82 ay bababa po sa roughly mga 70+%. Alright, so ibig pong sabihin, sir, by May, the lowest number that we can we say that the lowest number that we can reach for occupancy sa ICU is only 70%? Or pwede na isingit dyan yung sinabi ni Sec Roque na 200? Wala pa siguro yung 200. Ay, hindi po. Wala pa po. Wala pa. Yung 200 po ay plano yon ng PGH, gaya ng sinabi ni Secretary ni Spokes Harry. Pero hopefully po, sa mga susunod na linggo, susunod na buwan, madagdagan pa yon. Basta, Joseph, ang importanteng, ang priority talaga natin ngayon ay magtaas ng ICU capacity dahil na sa nakita natin, na current surge. Yun ang pinakakailangan natin. Pero
kailangan maintindihan din natin na hindi ganun kadali ang pagtaas ng ICU capacity dahil hindi to simpleng pagdadagdag lang ng kama. Ang importante dito, ang pinaka-urgent dito ay yung pagdagdag ng personnel at hindi lang ordinaryong nurse or ordinaryong doktor. Yung mga doktor at nurse na talagang sanay at may skills para sa intensive care. No? At yun talaga ang malaking challenge natin ngayon. So, sir, so by May, sir, we can lower it to 70%. Do you think that percentage can merit a relaxation of the MACQ? Or parang medyo we need a little more time, sir, to extend? Hindi ko masasagot yan, Joseph. No? Kailangan pag-aralan natin ang datos kapag dumating na tayo sa puntong yon bago mag-Mayo. At i-assess po yan ng ating mga technical experts, ang ating mga doktor, kung i-recommenda po ang pag-relax ng kaunti pagdating natin ng Mayo. Sir, konti na lang sa inyo po. Yung antigen test, sir, papasok na yan, sir, sa data ng DOH because kung papasok yan, like the PCR test, that will give you a little bit more, more complete picture of the infection rate in the country. No? Papasok na natin yun, sir, or hindi pa rin? Opo, may sistema po ang DOH para ipasok, pero yan i-report na magkahiwalay. Kasi tandaan natin, ang antigen test ay ginagamit lamang sa mga area na talagang mataas ang incidence, no, ng COVID-19. Kaya inilimita natin siya sa NCR+, no, kasama na rin ng Pampanga at Batangas. Kasi hindi talaga siya pwedeng gamitin sa mga area na mababa ang incidence. No? So ano yan, kailangan talaga very technical ito, Joseph, no? At kailangan umasa talaga tayo sa guidance ng ating mga eksperto. Okay. Secretary Galvez, since you're here already and this question has been on my mind for quite some time. Sir, when did we start you were appointed in November. When did we start negotiating for vaccines? Nung nag-start po ako more or less nung October, November, yes. Yun ang unang namin na-signan yung AstraZeneca, and then after that in December, another term sheet ang na-signan namin in December. And that will be almost kasabay po ba natin yung ibang bansa because well, the US and UK have pre-ordered as early as I think sa notes ko August. Wala naman tayong capacity, sir, to pre-order, no? Kahit nakita namin talaga nakita natin ngayon sa sitwasyon sa global market, kahit nag-order ka ng mas maaga, nakita natin talaga yung 80% ay kinuha ng 5 bansa. Ngayon pinakamataas ng mga nag-job, nakita natin US, India, China, UK at saka EU. So kung titingnan natin yung kanilang by the 100 millions yung kanilang mga nakuha, at yung iba talaga nakita natin yung Canada, even though that he bought 6 times its population, nakita natin napakababa ng kanyang tinatawag natin na jobs per day. Ganoon din ang Singapore, nakita natin na hanggang ngayon 2 million pa lang ang Singapore, and also yung ibang countries na talagang nakabili ng malalaki. Katulad ng Indonesia, nakita natin nakabili din siya ng mas maaga, pero nakita natin ngayon 16 million pa rin lang siya. Talaga. Okay, sir, thank you for your time. Secretary Roque, last na lang. Wait, bago ka mag-next question, una-una, yung tinanong mo, ang 70% healthcare utilization rate is moderate risk. Okay? Pero ang problema nga natin is, although komportable tayo sa all other forms of beds, yung ICU bed, kinakailangan talaga dagdagan at madadagdagan naman yan by 1st of May. Now, yung sinabi ko na 200 additional, it's a plan na mga 10 government hospitals will increase their ICU bed capacities from anywhere 15 to 20. At ngayon nga po, nasa stage pa lang na nagtatanong isa-isa yung mga ospital, ilang regular rooms ang po pwede nang i-convert into 2 ICU units. No? So nandun pa lang po tayo sa stage na yun, pero kinakailangan talagang gawin yan, expecting na kung magbubukas sa ekonomiya, kinakailangan mas maparami yung ICU bed capacity. Pero makikita nyo ngayon ng datos, other than ICU beds, ay maluwag naman po yung mga ibang beds natin. Pangalawa po, nagsimula pa lang tayo nung solusyon na yung mga hanggang moderate, ililipat natin sa TTMFs. No? At ngayon nga po, na-implement yan sa Tala, kung saan linipat natin yung mga mild
and moderate cases doon sa New Clark City. No? Siguro po, pag natapos na itong prosesong ito, ma-amend din natin itong ating mga datos para magkaroon ng reasoned decision ang IATF kung anong irerekomenda kay Presidente for end of the month. No? Pero yan po yung twin strategy natin, increasing the actual ICU bed capacity and yun nga po, yung triaging na yung mga mild, asymptomatic, up to moderate ay po pwede nang ilipat sa mga TTMFs para ang mga hospital ay yung talagang mga serious and critical. Okay? So sir, yung 70% na ICU by May, hindi pa yan kaya na ibaba yung MACQ, sir, no? Hindi ko pa po alam, no? Pero ang formula talaga, 70% healthcare utilization rate warrants GCQ. Pero titignan mo rin yung daily attack rate at saka yung 2-week average attack rate, no? Sa tatlo kasi yung kinukonsidera. Sir, we extended yung ayuda by May 15. Hindi naman sir ibig sabihin yan that's because we're prepared in our minds to extend the MACQ until May 15. Hindi po, kaya lang talagang mahirap po sa pandemya na magbigay ng cash assistance dahil iniiwasan natin ang pagtitipon-tipon. May mga, I can assure the mayors po, no, na when I earlier apologized na mabagal yung proseso, hindi ko po sinisisi ang LGU. Ang sabi ko po, talagang mabagal kasi nga po umiiwas tayo sa pagtipon-tipon. Wala pong sisihan yan. It's a statement of fact lang na kapag naman dinamihan natin yung mga pagtitipon-tipon, eh baka lalong magkasakit yung mga binibigyan ng ayuda. Thank you, sir. Thank you, Sec Vince, Sec Charlie. Thank you, Joseph. Punta tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, question from Dreyo Calonso ng Bloomberg for Secretary Galvez about Johnson & Johnson. Kailan daw po magkakaroon ng deal, to sign a deal with Johnson & Johnson, and for how many doses? Nakita po natin yan, baka end of this month, makakuha na po natin. I cannot reveal yung dose na mano natin, pero ang ano po natin na at least ma-negotiate po natin 5 to 10 million po. Opo. Second question niya, kumusta daw po ang supply talks with Pfizer? And why did we increase our target number of Pfizer doses to 40 million? Is this realistic given global supply constraints? Yes, actually yung figure na yun, hindi po kami ang nag-detail talaga na nakita po natin na yun po ang allocation natin sa kanila. Kasi sa sa mga manufacturer, may mga countries na talagang binibigyan nila ng equitable access. So yung allocation ng 40 million, yun po ang pinaka-maximum na pwede po natin kunin. Initially po 25, pero nung nakita nila yung nakita nila nakapangangailangan natin at nakita nila ngayon na nagkakaroon tayo ng surge, binigay po nila na yung cap na 40 million. Kaya nakikita po natin, ang Pfizer po ngayon, tumataas po yung kanilang tinatawag na production line. And then nakikita din po namin na pagka natapos po ang US by July, ay mag-i-ease out na ang tinatawag natin yung supply. Ganun din po ang nakikita po namin ng ibang countries, pagka natapos na rin po sila ng mga mid of the year at mataas na rin po ang production sa kanilang countries, ay magkakaroon na po ng easing out ng tinatawag natin supply. It's very realistic pa rin po. From Celerina Monte at Manila Shimbun, for Secretary Galvez, there were big companies daw po that signed a tripartite agreement with the government and pharmaceutical companies that allegedly ordered COVID-19 vaccine in bulk with the intention of selling them to other small firms at a much higher price. Nangyayari na raw ngayon yung pag-offer ng big firms to small firms. Is it true? Allowed ba ito? Allowed ba ang ganitong scheme or is it legal? Napaka-klaro po ang provisions po ng ating Republic Act on National Vaccination Program. Nakita po doon na there will be no resale. Kasi diningat natin, wala pong commercial terms in terms na dahil yung mga vaccine po natin ay emergency use pa lang po. Ang ginagawa po natin, ina-allow lang po natin na yung mga company, nagpo-pull in sila ng kanilang mga resources to buy the added volumes. Ang nagiging problema lang po dito, yung ibang mga workers ay talagang gusto nila pati yung pamilya nila magkaroon din po. Yun po ang tinatawag nating nagkakaroon ng pull-in na yung nagbabayad po yung mga workers na para sa pamilya nila para yung tinatawag na at cost. Kaya nga kanina nag-usap kami ng NITAG at saka po ng private sector si Mr. Joey na ang namin, ang usapan namin as much as possible, ang lahat po ng vaccine including administration free po sa mga workers. Pero yun po, nakikita po natin kasi yung mga ibang mga workers, parang nakukonsensya nila na sila yung
yung kanilang pamilya walang protection at saka sila may protection. Ang gusto nila yung kanilang pamilya makasama. Pero hindi naman po makakaya ng isang private sector, lalo na po yung mga nasa medium merchandise lang po at hindi po kaya pati po yung tinatawag natin na mga dependents. So yun ang ina-allow lang po natin at cost. Pero sana po sa kontrata po, very, very specific sa tripartite agreement that there will be no diversion, there will be no resale, at saka talagang ano po natin doon is equitable distribution, no privilege access, at lahat ng ano po doon, just in case na mayroon tinatawag tayo na mga dependents, ang ano po natin is at cost. Opo. For Secretary Galvez po, tanong ni Chris Jose of Remate, may ulat daw po na bumagal na ang hawahan ng COVID-19 sa Metro Manila. Ayon sa Octa Research Group, bumaba ito ng 1.01 o halos 1% ang reproduction number ng COVID-19 sa NCR mula sa 1.16 noong nakaraang linggo. Bukod dito, bumaba rin daw po ng 7% ang average cases sa Metro Manila sa mga nakalipas na araw. With this, masasabi ba natin na after daw po ng April 30, kung saan magtatapos ang MECQ ay pwede na isailalim ang NCR sa GCQ or sa MGCQ? Pareho po sila ng tanong ng Daily Tribune. Nakita po natin na sa pagsusumika po ng ating MMDA chairman, Pedro Avalos, at saka ang ating mga NCR mayors, nakita natin talaga na sa pag-implement na lang minimum health standard, kasama po ng mga barangay captains, ay nakita natin talagang bumababa po yung active cases natin. Ang ma-advise ko lang is patuloy lang po talaga natin na implement ang minimum health standard. At the same time, yung aggressive testing at saka yung isolation at saka yung contact tracing ay talaga po natin paigtingin. Nandiyan po si Secretary Vince at talagang umiikot po kami sa buong Metro Manila para at least talagang magabayanan at saka matulungan ang ating mga NCR mayors. And we are very, very happy. Hopefully, mapag-uusapan po namin sa IATF kung ano po ang next na move po natin. At sinasabi nga po ni Secretary Vince, based sa mga datos, doon po tayo magagabayan kung ano po magiging ating quarantine control sa mga susunod pong mga buwan. From Samed Danilo of Business Mirror, para po kay Secretary Dizon, may proposal ang medical experts during the public address ni President Duterte kahapon to allow the quarantine of repatriated OFWs sa quarantine center o sa bahay nila instead of hotels. Kakayanin na kaya ng existing government quarantine facilities i-absorb ang OFWs after nakapag-construct na ng additional similar facilities ang government ngayong buwan? Kinakaya po natin ngayon, pero nasabi nga po ng ating Secretary of DOLE at ng ating Administrator ng OWA na medyo mabigat na sa budget ng OWA. Pero kagaya nga ng nasabi na kanina, kailangan pangunahan natin ang health and safety ng ating mga kababayan. Kaya sa ngayon, hindi pa tayo ready na magrekomenda ng pagbabago sa ating quarantine and isolation protocols para sa mga umuuwing mga kababayan. From Neil Jerome Morales of Reuters News, Secretary Roque, is President Duterte attending the ASEAN Summit in Jakarta this weekend? If not, is Foreign Affairs Secretary Locsin or any official that will attend? Ang Presidente po hindi personally mag-a-attend, but I'm sure that our Department of Foreign Affairs will be there. What does the Philippines expect from the ASEAN Summit, especially on Myanmar? Well, kaya nga po magsa-summit, no? Pag-uusapan po nila kung anong po pwede maging common position ng ASEAN. Yung question po ng Daily Tribune News Desk ay kung kailan daw po ifa-finalize ng quarantine and testing protocols for OFWs? It will be in either hindi ko alam kung maipapasok yan sa other matters sa meeting ngayon, no? Pero may posibilidad naman po, if not this meeting, then the next meeting. Second question po niya, there is an emerging theory that the variants of concern may prolong infectious period. Is the IATF keen on extending quarantine period for more than 14 days rather than shortening it? Wala naman po akong nakikita pang official declaration ng WHO na mas mahaba yung infectious period ng mga new variants, no? I think meron nga po tayong DOH guidelines
na lahat po ng nagkasakit ng COVID-19 after 14 days of isolation is deemed recovered, no, and may be reintegrated. At hindi nga po recommended ang testing after the 14-day period kasi very sensitive ang mga PCR test natin and they will test them possibly as positive. Although, kung kukunin nyo yung tinatawag na city values, talagang hindi na po sila infectious. No? So, I don't think there will be a change to the quarantine period. Ang pinag-uusapan lang po ngayon talaga is yung, number one, whether or not to do away with the test and have a longer quarantine period. Ang problema nga po natin, kung longer quarantine period, mas mahal because that's 3,000 a day for the Philippine government as far as OFWs are concerned. Samantalang ang test po ay 3,000 pesos lamang. No? So ngayon po ang proseso is on the 6th day, tinetest sila. No? At so sa ngayon po, ang mga doktor kagabi no, ay nagsabi na wala silang nakikitang dahilan para baguhin yung ating existing protocols, bagamat yun nga po, no, it's an issue of economics. Pero kampante po ako, kung kinakailangan talagang ipagpatuloy ang proseso, hahanap at hahanap ng pondo para sa OWA. Secretary, clarification lang, why is the President skipping ASEAN Summit? Ang pagkakaintindi ko po dyan, it's the issue of face-to-face. No? Marami rin pong, I think na, yung issue lang po talaga is, could it be face-to-face or could it be virtual? Marami rin po mga hindi makakarating na heads of states from ASEAN, personally. Tanong pa rin po ng Daily Tribune News Desk, hindi po na-idetalye ni Secretary Bello how much the government is spending for the quarantine protocols for OFWs. May we know the figures? Ito po ha, as of April 16, ang approved budget, ERF COVID-19, 6,157,000,000. Ang breakdown nito for quarantine hotel facility, 3,026,000,000. Transportation, 1.4 billion. Food and meals, 198 million. Cremation funeral services, 540 million. Total of 4,682,144. So meron pang balance as of April 16 ng 1.475 billion. No? Pero because of the prolonged quarantine, humihingi po ng additional 9,884,000,000 ang OWA. At of this amount, 10,626,370 will go to quarantine hotel and facilities. Opo. Secretary Galvez, if proven some companies will engage po ng diversion o sale ng vaccines to others, would there be penalty? Yes, definitely. Kasi yun ang usapan natin. Tsaka breach of contract po yun. Nasa contract po na talagang walang resale at tsaka at cost ang ano po natin. Yun po ang pinag-inaman po namin kanina sa NITAG na we are encouraging yung pinaka-main ano po natin, negotiator sa mga tinatawag natin mga vaccine procurement. Dapat they have to police their own ranks. Pero nakita po namin na ang ano po talaga ang nakita namin sa ngayon na mga kontrata, it is in order. May mga iba lang talaga na nakita natin na gustong sakyan yung mga kontrata natin at nag-ano sila, nag-co-offer sila ng additional na tinatawag natin na added prices. Pero nung tinitingnan po namin, hindi po sila kasama sa mainstream na sa kontrata po na minimo po sa amin. So sa ngayon po talagang inano po namin, talagang tinitingnan namin na talagang yung kontrata na pinirmahan ng tripartite ay talaga po masusunod. At nakita po namin yung mga pumirma naman po doon ay talagang ang integridad ay hindi po matutularan po. Okay. Thank you very much, Secretary Galvez, Secretary Dizon, Secretary Roque. Okay, dahil wala na po tayo mga katanungan, maraming salamat po sa ating naging panauhin, Secretary Carlito Galvez and Secretary Vince Dizon. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Roque. No? Sa ngalan po ng inyong Presidente, ito po ang inyong spokes Harry Roque nagsasabi, malapit na po ang katapusan ng ating paghinagpi sa pandemyang ito. Konting antay na lang po. Matatapos din po ito, makakabangon din tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho.
Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Maiaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.